Bye, Tommy! Bye, Tommy! Ano ka ba malakas? Nahanap na namin si Mango. What's up mga bros? So ngayon kasama nga natin si Chai. At today, ang last day nga ni Tommy. Kaya nga sinabi ko nung huling vlog is may nahanap na tayong pamilya para kay Tommy. At sigurado na mga alagaan nila itong maigi at hindi nila papabayaan si Tommy. So kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, make sure to subscribe. Napakadali lang yan. And turn on the notification bell. Napakadali lang yan. At welcome sa ating pamilya. Malungkot man na ibebenta natin si Tommy pero magkakaroon siya ng pamilya na nakapokus lang talaga na alagaan siya. Hindi tulad sa amin, marami ng kakompetensya. Nandiyan si Chai, si Bella, si Mia. So ang vlog na to, ipapakita lang natin kung paano kalambe. Ay, lumilipad na si Tommy nga pala. So guys, nakita nyo, first time niya lumipad kahapon. Tapos ngayon, may kukuha na sa kanyang bagong family. Makita niyo naman sobrang lambing nito ni Tommy. So ganyan guys, sobrang sweet talaga nito ni Tommy. At sigurado magugustuhan siya ng bago niyang pamilyang mapupuntahan. Come, Tommy, come! Come! Uy, galing talaga. Mas magaling pa siya kay Bella. Mas controlled siya kaysa kay Bella, guys. So yan nga guys, mamaya makukuha na siya. And mag-free flight din tayo kasama si Chai at sila Kelly. And patay tayo dyan. Hi. Kasama nga sila Kelly and meron na naman tayong problema guys. Si Chai nakatambay na naman dun sa kapitbahay. Para makuha ko pa siya is binato pa siya ng kapitbahay sa atin. Tignan na natin mamaya kung kano katagal na naman siya mag-stay doon. Sana naman hindi ka na mag-stay doon. Sakit kaya sa puso pag hindi ka bumabalik sa amin. So ngayon guys, kunin natin yung carrying cage ni Tommy doon sa baba. At para mahanda na rin natin siya kasi mamaya na lang pupunta na dito yung pamilya niyang bago. So guys, ito yung construction na nagaganap sa aming bahay. And sama natin si Chai pababa. And dito nga sila Kelly, sila Bruno. Si Chai naman ilalagay natin dito. Chai, dito ka muna Ay, bawal dito? Inakit na para sa construction yung mga gamit. Teamwork! 1, 2, 3! Kakagulo pa sila dito guys. So guys, pasok muna natin si Chai dito. Kakagulo sila dun. Maiwan na muna kita dyan, Chai. Babalikan kita. Ito na nga yung carrying ni Tommy. Lalagay natin siya dyan mamaya pag nandito na yung may-ari. So ngayon, si Chai muna ilagay natin dito guys. Boom! So guys, may issue na agad, may kaaway na si Chai dito. Kaaway niya yung kumagat sa akin na Indian ring. Ang tapang nun guys. So guys, ito yung sample paglagay sa carrying cage. Ibebenta natin si Chai, issue. Lagi nandun sa kapitbahay. Bye Chai. For sale. Makakulong na siya habang buhay. Bye Chai. So guys, kakaroon tayong unboxing. Anong ibon kaya itong bago namin binili? Order reveal. Sorry, Chai. So guys, aantayin na lang natin yung may-ari dumating mamaya. At magpaalam na tayo kay Tommy. Let's go. So guys, ito na nga yung new family ni Tommy. And bago niya ng pangalan is Sunshine. So, sino yung pangalan Sunshine? Si ano nanonood lagi sa akin, si Jessie. Wow! Thank you for watching our vlogs, Jessie. Pwede na watch natin sa YouTube. Sigurado naman kami guys na alagaan nila ng mabuti. Ito si Tommy/Sunshine. Dahil bumili na sila ng mga kulungan talaga. Talagang prepared na. Bago pa lang makapunta sa kanilang ibon. Kaya magkikita pa kami ni Sunshine guys. Abangan natin yan guys. Pag nawala yung pandemic, visit tayo sa kanila. Kung pwede ba? Mababay na ha! Let's put her inside! Pasok na natin.
Ayaw mo? Ayaw niya. Bye, Tommy. See you soon. So guys, ayan, masaya tayo na malungkot dahil wala na nga si Tommy. Masaya dahil napakabuti ng mga kumuha sa kanya at sigurado nga alagaan nila siyang mabuti. At nandito tayo ngayon sa Free Fight Site para makita kung lilipad sila ng maayos. 3, 2, 1! Kapjay! Kapjay! Guys, papunta na siya sa kapitbahay. Ayan na siya. Bye, Chay! So guys, ayun yung sinasabi ko. Ang kulit ni Chay. Andun na siya. Ma? Po? Ngayon na? Kailan? Iwan tayo ni Tommy tsaka ni Chay. Andun na siya sa kabilang bahay. Guys, tignan nyo yung journey natin. Mamaya pa ito uuwi. Oh. Kain kayo dyan, kain. Orange! Ano si Orange? Oh, wala si Orange. Hi, Orange! Si Orange. Lipad na. So guys, isasama rin natin yan si Tommy sa free flight. Sasali natin si Sir James yung kumuha sa kanya na i-free flight din si Tommy or si Sunshine sa Majestic Wings. Sasali natin yan. Pag natapos lahat ng pandemic, sure, magkikita-kita pa ulit sila. Reunion, kumbaga. Kasama na sila Mia tsaka si Bella. Wow, si Bruno to guys, nahawakan ko siya. Wow, bait naman ni Bruno. Si Kelly. Dito si Chay, oh guys. Ayan, oh. Sigaw na ng sigaw. Wala akong pake sa'yo, Chay. Diyan ka na tumira. Joke lang, Chay, joke lang. So guys, narinig nyo nga tumawag si Mami kanina. And yung napag-usapan namin is kukuha nga kami ng Red Factor na Sun Conure. Hindi na siya tamed ata, pero susubukan natin matame pa ulit siya. Dati siyang hand feed kasi, pero tatry natin na i-tame siya. At para may mapares tayo kay Orange. Si Orange kasi male, so kailangan natin ng female. So guys, sumunod niya si Bruno dun sa kabila kasama si Chay. Ang hindi na lang nang iiwan sa amin si Kelly talaga. Si Kelly lang malakas guys. Kelly for the win. Never nang iwan si Kelly guys. Siya talaga pinakamagaling. I love you, Kelly! Lahat sila iniwan kami guys. Kelly lang malakas. So guys, ayan naman, dadronin na natin si Chay. Papunta na naman tayo sa kanya. Ang napansin ko lang guys na bakit siya laging pumupunta doon is yung ano nga, kasi yung bahay namin malapit sa street. Madaming maingay na kotse na dumadaan. And napansin ko doon, tahimik ata. Dun sa bahay na yun, itong bahay na to. Sumisilip po. Hi sa iyo. Thank you sa inyo dahil hindi nyo inaaway si Chay. Ayan, na si Chay. Come Chay! Come Chay! Come Chay! Come Chay! Yeah! Nakauwi si Chay. Thank you! So guys, ayun na nga. Sabi nga nila, pag may isang nawala, may bagong kapalit. Wow! Ang vlog na to guys, kukunin natin yung Red Factor kay Tita Nora. Kakain lang kami, let's go guys. So guys, nandito nga tayo sa aviary ni Tita Nora. Ayan yung mga ibig dito guys. So ang kukunin natin is Red Factor. Kung mapapansin yung pulang-pula yung mga Red Factor. Ito yata yung sa amin. Hindi pa masyado pula, pero Red Factor siya. Pupula pa daw siya kasi bata pa. Hello! Ano ka ba malakas? Ayan na si Red Factor. Wow! Ayan yung female natin. Female! Pero hagpin dati yan. Thank you ate! Thank you, bye-bye! So guys, yun naman, nakita nyo masaya na si Orange. Meron na siyang kasamang isang Red Factor daw. And now, meron tayong Google Meet kasama ang Majestic Wings!
Ipaprank natin siya. Sabihin natin, nakuha natin si Wango! Mini prank lang. So, vlog natin yung Majestic, guys. Let's go. So guys, Google meeting na natin yung Majestic Wings. Sabihin natin nahanap si Mango. And meron tayong bago. Hello, hello. Hello. May announcement kami ni Sean. Ano, Ton? May announcement kami. Ano? Nahanap na namin si Mango. Oh, talaga? Ayan o. Asan? Saan niyo nakita? Saan niyo nakita? Ay, wow. Sa bundok. Wow. Ha? Sa bundok. Huli siya o ano? De, joke lang. It's a prank! It's a prank. O, lahat na nagpapa-shoutout! Magsalita kayo lahat! Dali na, isa lang ako. Shout out, Kuya Jane. Shout out, shout out. On mic lahat, on mic. Kuya Jake, pa-shout out! Kuya Jake, pa-shout out! Ayan. Subscribe to mga Ilya Bro! Shoutout sa Majestic Wings. Shoutout kay John Michael kahit sa Zoom nanay mo? meeting nanonood na mo rin. Kebo, dibding Sir Jim. Shoutout sir. So guys, ayun na nga nangyari sa araw namin. May family na si Tommy at nakakuha kami ng bagong Sun Conure na Red Factor. At saka naka-meeting natin ang Majestic Wings. Kaya so, nagtatapos ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo, make sure to like, comment, subscribe, turn notification bell. Turn it on. Ting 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 ting.